Basta pa nagbalyo ang tao, balyo ka man. Kumaligisin ka, ligis ka man. Tensho TV. So mga padi, gusto nyo doon mag-iba sa kuya, mapa-Belgium kita. Ipapashare ko kamo sa Belgium. Kaya pwedeng ko sa Indo kung gaano kagayon o ano ang itsura kan Belgium mo niyan mga padi. So ngunyan, mas na, may iba kamo sa kuya, mos. Pwedeng ko sa Indo ang Belgium. Sige pa tayong hiriling sa kutang taho. Gada ko ribong. Pero mga labot dyan. Pero may sila kaano-ano. Sige pa ka. So yan ang hotel na tigdagusan ko. So yan ang hotel na tigdagusan ko. Sana all! Sana all! So ang mga taho, sige hiriling. Garong mga kapay. Kulay garin ang dako ang kapay. So kapailing mo sa indong mo yan ng Belgium. Kaya mga nakaabot igdi, ngunyan pa man lang. So dyan ako nagdadagos sa Century Hotel. Ang pangarang kaya ngunyan bago, Hotel di Paypay. Dito mga yung aircon. Malipot na kaya nga man igdi yun, kaya din na sila nag-aircon. Puro lang sinda heater. Ang mga tao igdi, pero mga bali-balion sa cellphone. Sige yan, hiriling. Pero pa may mga ngarasta. So yun na ang Belgium. Pwedeng magayo na pasyaran eh, garo simbahan siya. Kapailing mo sa Indo. Iniyong pulang iniyo. Kung may hiling nindo yan, purong bakal yan. Ano? Purong batbat yan. Puun sa baba hanggang sa taas. Siyempre may salming man yan, kasi bintana niya. Pero ang mga bimcam, purong batbat yan. Mahurog ang pakatirada eh. Lagam mo yun asin, tarakla yan. So yun yung simbahanin daw. Paano masabi? Orago na simbahan, ano? Ang mga tao, di garo pirilaw-pilaw na maray sa video ay. Pero nganyan pala nakauso ang cellphone, di garo. Ano ako makahanap lamang kita ding agumon. Puro di bisikleta, makakanas pa ng bisikleta. Puro pa ganito mga bisikleta sa lovers in Paris. Tapos mga harap kanyang scooter. Halin ako igdi sa bago, sige ko sila kao. Bulang kay solo. Hilingan ng mga bisikleta. Parehas na arkilanggar yan. Mado ako makaarkila kita. Tapos majore-jore kita kapuling Bicol. Siguro malag ka dyang card. Muragang pati ang ano kaya no, makamagnet. Magnet garo yan. Iniyo ang station ninda. Nakalagay di sa bagong central station na yan. No? So malupito ng station ninda ano? Hayop sa lupit. Pero ang maura, pwede tiglilumot. Oh. Garo malang bagani sa plaza ano, sa Plaza Rizal, sa Tuya, sa Naga. Ano daw kay bulastugan manigdi? Makanap daw kang bulastugan manigdi. Ayun na sana ni ang partako. 3 euro na sana. Sa Tuya 150 garo, 150 pesos garo yan, 3 euro. 5 man yan sa bago, kundi nakabakal laki akong tubig, adoson, di nasa 150 garo to. Trada 3, ano man daw mabakal kan 3 pesos na yun eh. Ano man daw kay bulas daw ganigdi. Halit na ko igdi, ano maiding marayray na ano. Ito na niyo, murago na building.
Pero kaya mga balik-baliw ng tao, hindi sige pang hiling. Hindi lang ganun kahiling gwapo. Igdi yung mga orag mag-vlog, tama, igdi yung Pilipino. Bibira, Pilipino, igdi kaya hindi magkakairintin na daw. Tara bugaon mo, sige siya nang ngirit-ngirit. Oh. Sulawang kaya. Hindi lang kita ta, bakong kaya hindi manong mataho. Pagkata kulong yan tao, makasupugon man siging pangiriling, baka bawal niyo, uragang baka kita. Dahil lamang kita magkabalos. Nag-vlog ngayon niyo. Nilang ngayang earphone, tanganing diamond dangiris ha. Kung di maduros ka, kinakaputan ko ta. Pag di mo kinaputan niyo, magkaparahagong niyong duros na niyo. Hindi kita, balik na naman ko igdiyo, ngunyan. Baka marisana kita, masabi yan, balik-balik na ngayon yun. Ano daw kung ngayon kung tripan niyo. Baka tripan ako igdiyo. Kamu na sana maghiling sa video ta, na nalibidyo ta man yan. Gano'n malang kayo nag-video call. May masinta kayang labot. Basta bako siya nang video ko, iya baga. So iwag din ano, iwag din yung mga pod gani. Chinatown. So kaya lang siya doon Chinatown, hindi ka sa Belgium. Kadakol may ibang mga ibang lahi eh, mga ibang lahi. Dakol may ibang mga ibang nationality. Yun na ito, ibang lahi, mga ibang kulay. Siguro ibira ang mga nag-vlog digdi. Sa Europe kaya masyadong ano eh, pero mas magayon pagka sa NANI?! Omae wa mou shindeiru. Pilipina ka mo, ma'am? Hello po. Yeah. Hello mga Pilipina sinda. Iibaw ka mo sa vlog ko. Oh, ay isasama ko kayo sa vlog ko, ma'am. Vlog. So nakahiling kitang Pilipina. It's the motherfucking Eagle Double G. Doon Pilipina, hindi ko sa'yo mo ito nagtatrabaho. Ay, ang release pati ninda, yawam sa tao kan tinampo mga orag ano. Ilingon mo, oh. Release yan, oh, pasilin niyan naman, oh, yung nag-aaging aning train. Hindi mo nagbabaranggaan. Ay madumang kita sa ano? Madumang kita sa Chinatown. Niyo, ini Chinatown niyo. Apaling sa daan Chinatown. Ano daw kung pwede na value? Dito kita maligis igdi. Okay, value kita. Yung kangga sa tao kan tinampo ang release. Basta pa nagbalyo ang tao, balyo ka man. Kung maligisin ka, ligis ka man. Hindi magkakari. So, paano ko masabing Chinatown? Chinatown kaya, antay kong anong kanyo. Chinatown ka yan? Singapore na niyo, yan nga si ano? Si Epod yan? Mir Lion ba yan? Nagparaharay man pati si Duwang Pilipina eh. Baka kaya sinda magtugot na ilalag ko sa YouTube niyo. Ganyan, sabi ko, video ko lang. Yun yun, sarang Pilipina pa gano'n yun. So yung mga Pilipina man pala, hindi yan palang gabos. So hanggang hindi na lang ang video ng mga pugi. Kaya paglingawan na mag-subscribe, tapos click mo ang bell button para updated ka sa mga susunod na video ko. Salamat mga pugi!